Hellcat. Assalamualaikum mga kajiran-jiran ko. Sa ilan kita nagbalik. Malukay ko rin ni Pickle na mag-vlog ini balik pasalan. Tama ba ako mag-vlog ini? Hadlaw ini. Mag-jogging kita matupat teman-teman. Even inihanam ko amin miugat na yung baran ko yun eh. Namari subay na yung jaggingan. Magpakayog pasalan sin magdaslok na dya mayroon balance yung baran na mangiring diyan to. Gitu ini mawaya pa mawaya amin mawa-awa yung mall. Jalan dun. Misan biar tuh, away na pagtuod bisara. Ito yung tadlo ini. Song na. Misan biar tuh, balik kita ke bahay. Kaya bintin helmet. Lutuhin ito na kuwain. Nah, bintin pa naman ta. Bintin mahod. Murah na magating kadwadlo ini. Close in pagkuhan tayo yung pag-jogging tayo ni adlaw ini. Adlaw nila ako biya. Diyan nahan mag-jogging. Tempat ini close. Namin biya tulo mawag kita minsan tempat sibi-sibi paglibot-libutan ba. 1 hour later. Dito si Mampay guys. Lawak na siya pag-jogging. Yung tempat ini pag-jogging sa tempat ini siwi-siwi. Bukan na siya malaggo. Hindi ako kaya naman dyan. Takalaggo-laggo. Video-videoan. Nakating view niya. Yung kuha naman ang kating view niya. Kaya siya sa siwi-siwi ba siya? Kung siya lang tayo malaggo. Insya Allah mga maka-5 round kita hadlaw ini. Insya Allah mga maka-5 round kita hadlaw ini. Warm up na kita. Sisay kita angkat yuk. Stretch mga baran yan. Bilanan na nakapag-jogging ini. Lemak ini. Ako nag-yoga rito. Nag-load sa hindi. Nah, startan na magto. Yun ang pulukay. Yung time master guys. Napas 2,000 years later. Patron guys. Patron din na kaya dadlo ini. Wala next time. Patron ini book na sila makda malawa na magtino patron. Alhamdulillah dadlo ini. Napag-jogging isa exercise. Ano lagi pagbatian all. Lingkat sunset loy niya. Sim ka mo. Yan yung kagitan. Alhamdulillah. Loy ni. Limot na kita ang karaon manaw. Alam kisag magkadukup 5 round. 5 lugi ba?
usap na yun 5 round ta adlaw yun guys. 4 round di makan kita buok round na to piano pa nung tanabat hindi na kaya sukahon na ako sin laway ha. Plano ini guys pakayo balik bawat grabe na yun barang hindi na mara sin bugat. Insyaallah kinso mato kita pa KLCC ato dito playground niya malingkat sa dito makalaol basalan sin on kon niya incline niya pataas nakatiriring siya ang karoon niya dya 1 kilometer ayun dito sa biyawon marin napinda na basalan sin maluway-luway na kapag jogging harap mat yun tagnaan sin nakapagpinda-pinda marihatan pati ni. Insyaallah guys, katun time tampat ito kinsum. Bang way roon mato kita pa titiwangsa. Tiwangsa malingkat tempat niya. Joggingan. Nabang isun mga tausog. Tausog rin dia mga akili ni, ang kamo dumaraw mag-jogging, wala sa problema, mag-meet kita niyo. Kumpul-kumpul tayo mga tausog ba. Benar niya ini, magaboring na sabi niya. Jogging. Abang ka mo mga temangod. Consume niya luwa kunta balik. Insyaallah abang biya. Kon. Tuloy na baya-baya. Adlaw mag-jogging ni makarayo para saan ba? Saan ko maghihinang yon? Saan maugatin hinang mo? Saan maugatin hinang mo guys? Di ko laulon magtoy. Kondisyon yung baran mo. Yasin dunhan ba? Ika story tamin dunhan. Pila tahun 5 ba yan? Mga 2 tahun 5 ba mga kuya nasa aktiba ko guys. Jogging ngayon mga kabayan ko tao sa barisab usap to mag-gym na isab active kami nagdunhan yan diyaw na dyan na yun kaya naka-active pasalan sa nadisi na paginangan iwan nagtatong na yung mga liso ba kanigandi iwan yung kaya na nagpinda na hinang nila na may na time na magkita-kita dunhan adlaw jogging kami, magkato kami ba gym. Ay, ipakita ko kanya yung baran ko. Amin na ko na ito. Ay, yung baran ko. Utang ko rin. Kating yung baran ko na ito. Kating saan? Kating na ko ng baran ko. Ayaw nini. Ay. Hintian at Jane. Yan na ba ka mag-story? So, ang mga tapat namin kuhan. May malingkat-lingkat sulayan ba? Salandran ako mag-jogging din eh. Show mo na ako sa view na ini. Kung bang kita mag-jogging nakadagdag ba yung view makakulang-kulang sin laol to. Sing kulya laol na yun pag kita mo sin view mo malingkat lumakan na sa kuwang karawon na to. Sabi nang may mga taka-chicks sa kitaan malawain laol mo magtoy. Bukong dasab siya niya at mga Tagalogin dyan magpasiksi. Ayun kita yun magpasiksi rin sa kuwan namin healthy tapos hindi ko yung kuwan may pat simbaran insyaallah nabet to. Okay na guys sapul kanyo katan mga kimi kita pasin video ko tayo ini mga yakutabang kanyo na subscribe nyo yung channel tayo ini. Sambiat tuh bukan lo kayak besar ini biwan na kaumat. Kita nyo na sini magtawang-tawang na dukaing. Magtawang mga jiran-jiran.